Yun. Sa'yo, pangita naman diha. Pangita. Pangita naman ako, good, pero hindi mong yapon mako. Bakit ba nagawa? Nasaktan ko ang isang tulad. O, gani? Wagi ko maliko, ha? Pero manong iyam kong giglisan. I'd rather have bad times with you than good times with someone else. Ay, kapoy man ito. Ugbok na ngayon. Atri na diri ay. Diri tayo. Ben, awas ka dito diri. Ayan eh. Kapoy kayo. Hugot kita sa nanay. Hugot? Hugot namin ito ako desisyon niya. Ang sound naman. At tungod siya niya. Kung hindi rin lang ikaw ang dahilan, pipilitin. Uy, kain pa ato ba? Lagot mo ko naman ba? Nabi kasi nga, episode ka na ko. Hindi ko din nabi ko pisot ka. Taka, ang kailan mo, gisulti ko. Ingon ko nga tuliunon pa ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Isaac Pinamay, mula